Mas pinoprotektahan nito ang balat natin. Kumuha lamang ako ng baking soda, 1 tablespoon po ang aking nilagay. Pagkatapos, 1 teaspoon din po ng coconut oil na mas pinoprotektahan ng balat natin hindi basta dry dahil na rin sa dala nito. Ang baking soda at ang coconut oil maganda gamitin, magbigay proteksyon lalo sa balat. Mag-i-exfoliate na rin to para sa balat natin. At naglagay rin ako dito ng toothpaste po. Drop nga lang po ang aking nilagay o 1 teaspoon lamang po ng toothpaste, kahit anong kulay pwedeng gamitin. Perfect na rin tong kombinasyon ng ating mga ginamit, tumutulong mag-exfoliate, nagbibigay lambot, kinis, brightening na rin. At heto na nga po ang texture niya. Napakaganda lalo na pag in-apply. Sobrang nakaka-relax at napakagaan lalo sa balat. Ramdam mo ba ang pagkabitak-bitak o pagka-dry ng iyong paa kahit sa kamay? Dito sa ating ginawa ay napakaganda nito gamitin na binabalik niya sa hindi dry, makinis at napakaganda ng texture. Sa paggamit, ito po yung pinaka-texture niya. I-apply lamang doon sa parteng maaligasgas o dry skin po. Ibabad lamang ito ng 5 to 10 minutes. Kahit sa kamay natin ay pwede ito. Dahil kadalasan hindi maiiwasan yung magkaroon ng maaligasgas na balat. At dahan-dahan lamang natin itong i-scrub. Kahit sa parte po, sa tuhod, pwede ito. Sa siko ay pwede rin po. Pagkatapos nitong ibabad at i-rub natin ito ng dahan-dahan, banlawan na rin ito at gamitan lamang ng mga moisturizer. Tumutulong magbigay exfoliate na rin to na binabalik niya sa ganda ng ating